Baka dito. Kutsara. 160. Malalaki naman eh. Ma'am, kaya lang naman. Bedsheet at chinelas. Pasok-pasok na po dito sa Palaga. Bakit dumiretso tayo pa? Kinain mo naman. Yes, yes, come on here, quickly. Sabay ka agad ako. Mamaya. Saan ka pupunta? Tila po nga. Pagkakalanas ng ayon sa isipan. Pagkatapos ng basta, ang pagbabasko ng banal na pagkain ay magaganap sa labas ng ating simbahan.
Pinag-iusapan naman ng tanging labasan ay at sa umasa ko na rin na magkulangan. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisama Payong. pagbansang ng bayan. Payong. Gagasip sa lahat. Kulungan ka na. Gagabi ko naman. Basta-basta po ninyo itong mga lumangin at dasama upang lalo kaming manalangin at magtiwala. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, na lalo kaming maging makaglingkod, masunurin at tapat sa iyo ng aming marwalaating Panginoon magpasawalang hanggan. At pagpalain kayong lahat ng mga pangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Mayo kayong taglay ang kapayapaan ng Panginoong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Padre Jesus, Tapos mo magalit yan, mag-iisa na. Tempered glass 50 pesos na lang. Libre na palagay. Tempered glass 50 pesos na lang. Libre na palagay. Tempered glass 50 pesos na lang. Libre na palagay. Tempered glass 50 pesos na lang. Kulay na kayo, kulay na. Yan yung nakita ko kanina, chicken biryani. Yan. Ayun, no? Pero mas gusto pala nga ako ng pasok na. Ulan. Napaganda. Ulang pala tintero. Tapos free ice.
temperatura ang hinahanap nyo. Subukan ang aming Pinoy Pandikit. Subok na at napakatibay sa kahit anong bagay na napuputol o mga napapasa. Gusto mo dito, lamay po. Wala rin. Okay. Masaya ka na. Para makita nila yung sungkit. Sungkitin nyo na lang mga Dalawang sotang hot pa isang kalaban. yan. Mamili na mamili! Di ko nga nagkaroon ng urang headset dyan, dito wala na 50-30, sa'yo na lang. Sorry sa Vivo, Samsung, Redmi, Realme, Xiaomi, kaya pa hinungin, kaya na manili na kayo ng headset na gusto niyo, manili. Di ko nga nagkaroon ng urang headset dyan, dito wala na 50-30. Nakikita ko yan. Sayang ay si ate mo. Kaya no, kanan na yan, no. Yung kanan na yan, kanan ka dyan. O, kanina ko nagtanong din ako ito, wala. Bulaklak! Ano ba yung sa KG mo?
Ma'am, yan ang laman niya, oh. Maganda yung marang namin, Mer. Kano ate? Ha?
Bibigyan mo siya. Tuwa liga. Bago.
Salamat din.